Oh, yun na naman. Ha, malaki-laki. Yes, sir. Grabe, kala mo. Kala mo, ano? Tilapia sa soup mo. Yan naman. Wala ka. Ala, dalawa. Ay, isa lang pala. Nakawala ito. Grabe mo din, lalaki oh. Sinasalo nila yun. Oh. Oh. Ano ka? Ano ka? Ah, dalawa. Ay, grabe. Yun, parehas na, good size mga tayo. Grabe ka na daw. Ayan, sus. Ah, grabe oh. Dalawa. Yan na naman. Ay, malaki to na naman. Malaki. Ay, sus. Nakawala mga kasi dalawa siguro yun. Kita nyo naman sumilip. Ay, naputol. Sabi ko na nga ba. Oh, naputol mga kasi. Ang dami yan mga toy. Oh, kung gaano kalalaki yan mga toy. Oh. Yan. Isang magandang araw po ulit sa inyo mga toy. Welcome po sa ating YouTube channel. Yan. Bali, nung nakaraang fishing adventures po natin dito sa area na to, sa may barangay, wayang bato pa rin tayo. Walang kadala-dala. Yan, naka-fishing banding nga natin sila Kachoy Delmar, Kachoy Ronnie, si Kabingwit, si Kachoy Victor, at si Coach ATV. Yan, bigyan love shoutout Coach ATV. At siyempre kay Chris ni Ryan at ang buong team niya na pumunta rito, pero ano, late na nung dumating mga tayo, no? Sila Kuya Dani. So yun, bali sa ngayon mga tayo, ito at nangati yung aking kamay. Solo fishing adventures po tayo mga tayo, no? Solo wrist back tayo. Yan, ika nga. At siyempre gagamit tayo ng taw-taw na malupitan natin, dalawang hook mga tayo. Yan, no? Na-try natin kung makaharvest tayo, no? Yan, na-try natin. Hook. Dalawang pamiwas gagamitin natin mga toy, no? Ito oh, ito yung pamalupitan na inayos ni Kachoy, ano? Ayun na, huli na kagad oh. Ayun, laki. Yun na, laki kagad mga toy. Ang laka, nagka-intro pa lang tayo. Oh, grabe ang laki, oh. Wala, ang laki mga toy. Yun mga laki mga toy, grabe. Ay, sus, ginoo, nakawala. Ginagawa mo? Ay, maganda pagkakatali. So bali ito kasi mate, ginawa ni Kachoy Delmar to. Yan sa ngayon ay gagamitin natin. Ayan. Wala, grabe sakit. Laki nun mga kasi. Ang sakit to. Ay, ito pa. Wala ka. Walak ka. Yun, ganun pa rin. Yun, bumalik mate, bumalik. Grabe. Yun. Wala, yung isa. Ay, nako. Yung isa pa ulit mate. Ay, mabilis tayo makakawin ito ah. Yun pa. Uy, nakawala. Sakto. Ganun pa rin mga ito, yung harvest dito. Kachoy Ronnie, balikan nyo ako dito. Ayan ulit. Baka. Ay. Ginagawa mo? Grabe, hinarvest dito nila kasi Kachoy Delmar mga katoy dito sa area na to. So balik natin ito. Uy, isa. Grabe. Nako, mag-iisa tayo pamiwas ulit mga katoy. Patay tayo. Ay, tulong. Ay, nako. Grabe ang lalaki ng size mga katoy. Tatry natin tumatay kung talagang totoo yung sasabi ko kay Delmar. Saglit lang daw nakapuno ng cooler. Ayan. Nakadalawa tayo. Pero itong isa, tinatak na rin. Ay, nako. Wala. Ay! Ginagawa mo? Uy, tinakbo na naman yung isa. Uy, teka lang. Uy. Huli na naman. Uy, huli na naman yung isa. Totoo nga, positive, Kachoy Delmar. Ano ba yung spot mo?
Ay, naku. Ay, ito naman. Ay, ay, ko talaga. Itong tunay na unli strike mga tol. Unli tilapia. Pain lang pagpapahingayin natin dito. Okay, okay lang tumati. Dalawa-dalawa yung pamiwas sa atin para masaya. Okay, okay, ano naman. Ay, anak ka. Dito, ano ba to? Dito, saan ang tao? Wala ka. Dito, mga tol. Ala! Ay, sus! Ginoo! Ang laking Johnny, mga tol. Yung isa pa. Oh! Ah, grabe, ang laking Johnny, mga tol. Ang laki. Ay, nakawala na. Thank you, Lord. Tinanggal mo yung natutulog kong damdam, eh. Makatay, mag-iisa na akala ko. Akala ko kakayanin ko. Di kinaya ng aking puso. Kachay Delmar! Kachay Delmar! Asan ka ba? Ginagawa mo? Ako nga lang pala mag-isa. Uy, tabi-tabi po. Huwag niyo mo samahan, ha. Nagjo-jokes lang ako. Nakaisip ko na isama ako mga tayo. Ang hirap maging mga content creator. Isang vlogger. Nagsasalita mag-isa, tumatawa mag-isa. Pero nakaka-harvest mag-isa. Grabe talaga ka-Choy Ronnie. Ang laki, nakailan na. Di nakikita mo kasi paano kaya. Sakto-sakto tumatay kasi umulang kanina mga tayo. Kaya ako napasugod. Yan. Oh, grabe, lalak talaga. Grabe, isang size mga tayo. Oh. Ay, grabe. Naku, uwi na ako kagad. Alam. Yan, mega love shoutout sa lahat ng naka-tune in po sa ating YouTube channel. Maraming salamat po sa inyo. Boss Nick TV, mega love shoutout. At Kachoy Easy Fishing Adventures. Mega love shoutout. At ito mga tayo, ilagay ko dyan mga tayo, nakalimutan ko yung channel. Yan, ilagay ko dyan sa taas mga tayo. Yan. Yan, nakamit natin yan kasi hindi ko nakalimutan ko yung channel ko. Kasi, ang nilagay niya kasi mga tayo sa grabe. Ang nilagay niya mga tayo, ang pinomint niya kasi sabi ko, yung account ng asawa niya. So, itong nilagay ko dyan mga tayo. Yan, si Master. Eh, galing pa kay Kabingwit. Yan, may siya lang kay Kabingwit. And what's A, TV? Yan na naman! Ah, laki! Grabe na itits! Huwag ka nga, kasi nakatanggal ka sa pagkakasama. Naku, huwag ka lang sa... Huwag lang tumakbo talaga yung cellphone ko. Naku! Nakaraan mga tayo, grabe talaga. Puno-puno nga sa yung muli namin. At siyempre, nag-love shoutout sa aking mga kapitbahay. Kachoy Dinis. Yan. Kachoy JR. Kachoy John Paul. Yan, nag-love shoutout. Kachoy Dinis. Yan. Kachoy George. Yan, nag-love shoutout. Naway nasarapan kayo sa aking nahuli. Isang kagat natin, grabe. Walang walang putol-putol na tumatay, walang hit-hit na to. Yan na naman. Yan na naman. Dala-dalawa. Grabe, mga sila, lalaki na. Diyos ko. Ay, okay. Yan pala, oh. Yan, thank you, Lord. Grabe na to. Naku, mamuli ako agad mga sinyo. Oh. So, pakawalan natin 3.3.
Akala ko mga tay, kakayanin ko sa dalawang pamiwas. Kinaya ni Kachoy mga. Akala ko kakayanin ko yung power eh. Yung dalawang pamiwas lang rin. Uy, nako. Bigla akong pinagpawisan naman. Nako! Isa pa! Isa pa! Ay. Kung ipo-focus lang talaga dito mga tayo. And may galap shoutout nga pala kay Chris ni Ryan. Ano? Sana dumating. Ay, yan na naman. Ay, dalaglag. Dalawa sa ano mga tayo. Nakakatawa rin si Chris ni Ryan. Nakakaulit. Peace on, peace on. Alaki na kilig. Yan na naman. Ay mga kasi yung isa ko iyan. Yung kaya yung gamitin natin. Doon ko ibabato mga tayo sa dulo. Para nakikita pag binibiwas natin. Ay teka mga tayo. Ubusin ko lang ito. Ubusin ko lang itong pahay. Nasayang na. O tama. Pagkabiyak ko siguro. Pagka 100 rate ko makikita ka. Maganda yung pagkana. Ano naman oh. Oh grabe. Ang laki oh. Uy. Uy. Nako. Punta na kayo dito mga tayo. Nako. Tsaka ang ano dito mga tayo. Masarap pati yung tilapia. Parang tuna. Yung lasa. Jokes lang mga tayo. Hindi naman tuna yung lasa. Grabe. Sana pinulog na ng mga nandito sa paligid. Yan na naman. Ay, malaki to na naman. Malaka. Ay, sus. Napawala mga kasi dalawa siguro yung mga kasi. Kita nyo naman, sumirit. Ay, naputol. Sabi ko na nga ba. Oh, naputol mga kasi. Oh, grabe. Ano kaya yun? Naku. Ano mga kasi, papalitan natin to. Ito na gagamitin natin mga kasi. Bilisa. Para nakakapukul malayo. Tapos, trip natin ng maganda-gandang retreat, no? So, yun. Excited to. Yun. Nice to. Kasi nga lang problema. Baka mamaya walang ibit dun sa malayo. No? Ay, meron. Oo, meron pa rin mga tayo. Yee! Good size. Yes, sir. 3.3. Alam ko, puro na naman mga tayo. Palinsya na yung iba nga dyan mga tayo. Hindi ko naman bibigyan, bigla ka. Ay! Tapos, hindi ko makatating dun sa birds. Isa, dalawa, tatlo. Ginagawa mo? Grabe, kahit saan itago. I know na talaga. I know. That's I know. 3.4 tayo mga tayo. 3.4. 3.3. Pagkakas ulit. Sinukuhin natin. Grabe. Harvest. Ayan na. Alah. Grabe naman. Yun naman, oh. Oh. Grabe, ang ganda pati ng size, oh. Saan ka pa mga katsoy? Grabe, wala nang edit-edit ko mga 3.4. Ang lasa. Yun. Grabe, ang duwis na kaagad natin. Lakas. Oh, grabe kada biwas na aman ba? Nakaman huli ah. Meron naman huli. Sugag may manya. Pagkatuwa. Walang darating na natin. Walang darating na estudyante. Sa dulo mga tayo marami. Uy, bakit?
Ano naman? Ha, malaki-laki. Yes, sir. Grabe, kala mo. Kala mo, ano? Tilapia sa sukman. Gandang size. Ay! Yes, sir. Thank you, Lord. Grabe, oh. Dahil sa ating tapon mga rin. Dito. Dito. Eh, yan na naman, oh. Oh. Ay, sus. Kaya po ito. Oh. Panibagong bulate. Pero grabe. Yung pagbagong bulate, oh. Sabi siguro, oy, limpo to. Uy, gano'n naman. Sabi siguro, mga idol, limpo ulit kita, Joy. Maliit namin. Ginagawa mo? 3 point ko lang. Grabing isda rito, mati. Ano kaya meron dito? Yan na naman. Grabe. Ay, grabe. 3.1 naman. Alam, 3.2, 3.1. Baka na susunod, 3.0. 3.0 na susunod. Yun. Teok. Yung malapad. Pinutusan kita, 2. Yung malapad. Okay. Yan. 1, 2, 3. Yun. 2. Ay, Ginagawa mo? sabi ko, 2 kayo eh. Grabe, ang ganda ng size natin. Natin, oh. Grabe. Ay ko. Anak ko. Umaapaw na kagad. Pero kasi yung cooler ko na to, ano to? 9 quart yan mga to eh. Ay, grabe ka palagay lang. Siguro nag-enjoy dito sila Chris ni Ryan mga to. Iniwanan namin yung nakaraan. Nila kabingo eh. Diba mo, ang maganda oh. Meron natin oh. Grabe. Sige pa. Yan. Yan, garoy. Laki na naman. Laki ng ulo. Laki ng ulo. Grabe oh. GC Fishing Adventures, mega love shout out. Naku, may hirapan nata ko. Magpa-uwi mati, wala akong kasama doon. Yung aakbang doon sa may pader. Ay! Ah! Wala naman! Wala pa! Grabe, laki! Ah! Sus! Ginoo! Lalapad oh! Grabe! Nagwawala na sila sa ano. Ala! Pangatoy! Grabe! Mukhang makakarating ko ng tagig nito. Bibigay ng ayuda. Yan na naman! Wala ka! Ala! Dalawa! Ay! Isa lang pala. Nakawala isa. Grabe mo siya. Lalaki oh! Oh! 4 fingers yan natin. Yes yun, Libertino. Puntahan mo dito sa spot na to. Kachoy! Gusto kachoy. Gusto pumunta rito matoy, kaso ang layo eh. Taga ano yun, Antipolo. Yan na naman eh. Oh, grabe. Ay, maganda. Maliit dito matoy. 3.3. Ah, grabe oh. Kasing nga naman natin sa mga ano, kasing tagi ko. At madumi po ang aking kamay. Ano naman umulan, kaya madungis na naman. Expected. Grabe talaga oh. Ay, ako! Sus!
Grabe oh. Dalawa. Uy. Grabe oh. Parehas silang 3.2 in half. 3.2 in half. Excuse me lang mga tay. Nauwo ako dito. Yan, bigyan lang siya at kay Joy Corbic Sarmiento. Grabe, kakatapon lang oh. Sinasalo mga katay. Ano sila? Meron silang gloves na ano, yung pang ano ba tawag nun? Hindi ko alam yan. Gloves na. Yung pang... Sinasalo nila yun. Oh. Oh. Ano ka? Ano ka? Dalawa. Grabe. Yun, parehas na good size mga tayo. Unahin ko itong mas malaki. And then, the follow the small. Ay, hindi, pakawala rin tumati. Para di ka agad mapuno yung ano ko, pabara. Yung ano, solar. Grabe, matindi itong ano ay. Yung PC spot natin. Nagtataka yung mga tayo, si Kuya Prince Pabarlan dito. Hindi namin dito kasi itong spot natin. Alam niyo naman si Kuya Prince. Nalaglag na yun sa ano mga tayo, banda ron, tapos natamaan yung mata niya. Ano ng akasya doon. Kawawa naman siya. Ay, grabe, mas malaki to. Ay, nakawala yung isa mga tayo. Yun talaga mas malaki mga to, kitang-kita ko. Grabe, dalawa sana mga to. Sayang yung isa mga to. Kaya pala ano. Uy, ay naku, wala ka na. Naku, naglalabasan ng mga to. Uy, nakagala ko, di pa nga tayo nakakaisang oras eh. Grabe naman yan. Sige, walang pahinga, sige. Akong pala sa inyo. Uy, naraka. Ala nyo, magsusuko ako sa inyo. Susuko ako pag wala na akong lalagyan. Sige, bakit ayaw nyo na? Gusto ko pa eh. Gusto ko pa. Maliit tuloy. Ayaw nyo na ba? Bigyan lang shoutout nga pala kay Jason Alas Vlog at DGMX Vlog. Yan, mega lang shoutout sa inyo. Buhay Barrio Probinsya. Ayun mga di na daw makakapunta si Kachoy Dilmar tsaka kay Ron. Sayang, talagang solo na tayo rito. Parang ilan pala yung ano ko mati, ilan pala yung biwas ko na walang ulo. Halos karamihan may ulo. Ayun. Yun po. Yan, laka. Ito kasi maliit. Ito kasi pinakumukha agad. Gutom ka ba, boy? Grabe kong spot na ito. Yan, grabe, laka. Ay, laki. Ang laki-laki. Laki-laki. Grabe, baon na baon pa ito. Hindi ko masyadong pupunuin ito mga ito. Naglalagtaw sa iyo, sir. Yan na naman. Grabe, lalaki oh. Para parehas, mga kayo. Grabe to eh.
Yung size mga parang ano yung excuse po. Parang sa ano Wonder Ilog tsaka sa Sukmon. Yung sa ano naman sa Bagong Bayan. Hindi naman ganyan. Oh, ganyan naman. Hindi naman ganyan ka ano ka taba, grabe, nagtaba. Yan na naman, oh. Oh, grabe. Hindi naman basta-basta mga di matanggal yung bulado kasi ano, matigas. Kaya, iniwas pa nila. Biniwas mo, hindi naman nakatanggal ka. Ayan, oh, nakawala na naman yung isa. Grabe, oh. Malapit na ako sa Bicol mga tayo. Tuwan-tuwa siguro mga atbay pang ano to, yung dadaingin mo mga tayo. Naku, Diyos ko. Yung si Katridil Marangarin mga tayo, ganun ginagawa niya. Yung sobra sa pang-ayuda, dinadaing niya rin. Tapos, pinapadala sa probinsya. Grabe, oh. Dalag ang laki. Yan ulit. Grabe to. Wala. Uy, gandang lalaki talaga mga katoy. Grabe mga katoy. Kung nakikita yun sa actual lang tong huli ko mga katoy. Alam mo yung sobrang taba. Tapos ano, yung ano, parang yung kulay niya, ano po yung parang Batangas na tilapia. Yun yung may itim ito. Yung may itim ito. Grabe, gutom sila. Ayun, oo. Bagong ulan kasi. Kaya mga tayo, basang-basa nga rin na ulan na ako. Yan, sa maliit. Malaka. Mati, pagpapahingayin ko muna sa ito. Kasi nag-ahang kasi mati, yung storage siya, popol storage siya. Popol storage mati. Kasi napalitan na kasi ng ano yan mati, na CD. Nawala kasi, ano, nalaglag. Kailangan palitan na. Laki ng ginastos mo. Kahit dito lang sa gilid mami, oh. Mas mapayat dito mami sa banda dito sa may umaagos. Maganda ron, medyo malayo-layo. Mami, no? Isang ano na lang tapos papahinga. Isang bulati na lang. Grabe, kahit maliit lang ang bulati mga tita. Napansin nyo mga parang dinadagdagan ko lang yung pinagatan. Minsan nga, di ko na pinadagdagan. Pero kinakagat pa rin, grabe. Yun, malayo na. Hindi ko nagasabit dun sa ano, naku. Yari ako dyan. Nagagay si Kuya. Ano naman, grabe kahit malayo mo rin. Oh! Hindi nabot. Oh, huli. Laki. Ayan, bilabsag Kuya Delpin. Padilla. Kuya Lito. At kay Kuya Francis. Si Francis magaling naman. Francis ano mati, si Coronado. Grabe, ang lalaki oh. Grabe talaga mati, ang lalaki talaga dun banda dun mati. Tanggalin ang tubo mo na yun. Laka. Ay! Wala, umaandar na mati yung ano. Wala, umaandar na yung bird. Pansin nyo mati. Kinabahan ako, kala ko lumibig. Nalatry natin kung may kakagat pa mati. Ay, may kumakagat pa nga oh. Kahit na umaandar mati. May kumandar na yung birds mati. Wow, bilakas pa lang ang makina nito.
maabot yung bakit. Lakas pala ng ano yan. Uy. Abot yung bakit. Ay, pari-mari. Yun na naman, malaki yata to. Uy! Ano ka? Ay, nasalbi. Sorry po. Pagpasensyahan mo na. Sorry ha. Hindi kita in-expect na. Sinasadya. Yan mga tayo, pagpapahingayin ko muna po. Meron tayong pa ulit-ulit na. Invite, meron pa kasi. Oh. Ayun mga tayo, papahingayin ko muna. Pasensya na po kayo mga to. Hayaan na ko na lang kayo mga tayo. I-update ko na lang kayo mga tayo sa huli ko na yung huli na kasi. Grabe talaga oh. Ay, nakawala. Grabe tong ismak at mga tayo. Barangay Buhayang Bato ulit ito mga tayo. Dito muna tayo maglalagi kasi hindi mo tayo magkana sa malalayo kasi dito makibitan sasamantalahin na natin ito. Eh kung sa labas eh magkano ba tayo ng gagastos pa tayo malaki-laki. Eh dito, lalakad nga lang ako mga dito. So, sana yung mga gusto makipag-banding fishing sa atin. Message lang po at sana mas maganda mali Sabado. Yung linggo, mas maganda Sabado pa rin. Kasi mas mahaba yung time natin Sabado. At para yayakot kayo na munting snack. Munting inuupahan natin bahay. Siyempre papaalam tayo sa may-ari. So yun lang po muna mga tayo doon. Maraming paalam natin guys. Update pa kayo mga tayo mamaya talaga sa natin. Thank you po. Dyan lang po muna kayo mga tayo na. Ay grabe, Diyos ko. Thank you Lord sa panibawa ng fishing at video. Grabe ulit. Mga katay, susurkatin ko lang yan. After lang din. After minute lang. Yan na kagad mga tayo. Andyan na kayo. Pagpahinga natin. Yo! A few moments later. Wala. Namatay. Wala. Dala-dala mamatay. Ay. Ako. Ay. Nakatay yun. Gawin natin thumbnail tumatay yung laki. Pero. Nakatay yun. Dala-dalawa. Grabe na to. Namatay. Ito. Huli ko mga tsoy. Grabe. Yung mga tsoy. Ang dami yan mga toy. Oh, kung gaano kalalaki yan mga toy. Oh. Yan, medyo naka-ano lang kasi yan mga toy, naka Ayan, maraming salamat po Lord sa blessing. Nadumi na tayo nga natin yung camera sa likod. Thank you so much mga toy. Thank you Lord.